Hi everyone! Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng chocolate crinkles. Ito yung mga ingredients natin. 1 cup cocoa powder, 1 cup granulated sugar, 2 cups all-purpose flour, 4 eggs, half cup vegetable oil, 2 teaspoon vanilla essence, 1 teaspoon salt, 2 teaspoon baking powder, and 1 cup confectionary sugar. Simulan na natin yung gagawin natin na chocolate crinkle. Okay, so start na tayo. Ilalagay natin yung ating chocolate powder o yung cocoa powder sa isang bowl. Then, ilagay na rin natin yung sugar. Paghahaluin natin ito. Susunod, ilagay na natin yung ating vegetable oil. Ilalagay na natin yung ating egg, isa-isa. Then, yung ating vanilla essence. Next step, paghahaluin naman natin yung ating dry ingredients. So, ito yung ating all-purpose flour. Ilalagay natin yung baking soda. At yung ating salt. Then, haluin lang natin ito. Okay. Ibalik natin ulit yung ating chocolate mixture. At ilalagay na natin yung ating dry ingredients. Haluin natin. Okay, so na-combine na natin itong maigi. So kukuha lang tayo ng cling wrap. Tatakpan natin ito. Okay, so i-chill lang natin ito sa loob ng refrigerator for about 4 hours. After 4 hours, ito na yung ating chocolate mixture. So, gagamit lang tayo ng ice cream scooper at magpo-form tayo ng ball. So, kukuha lang ako ng portion ng ating chocolate mixture. Then, gagamitin ko na yung aking kamay at i-roll ko to para makakreate tayo ng ball shape. Okay. So, ganito yung ating... Okay, ganito siya. Then, lalagay natin siya sa ating confectionary sugar. I-roll lang natin ito. Gamit tayo ng spoon. I-coat lang natin siya. Hindi natin to i-flatten. Just make sure na bilog pa rin siya. Ball pa rin yung shape niya. Okay? Then, ilalagay natin siya sa ating baking tray na nilagyan na natin ng parchment paper. So, gagawin lang natin itong procedure na to hanggang maubos natin itong ating chocolate mixture.
Kanina, na-preheat ko na yung oven sa 170 degrees Celsius. So, ngayon, i-bake na natin ito for 10 to 12 minutes. Ngayon, kukunin na natin yung ating chocolate crinkle. Palalamigin muna natin ito bago natin ito i-serve. Ito na ang ating final product, ang chocolate crinkles. I hope natuto kayo sa paggawa natin ngayon. And please don't forget to share and subscribe to this channel. Follow us on Instagram at Pagkaing Pinoy TV1. And visit our website at www.pagkaingpinoytv.com. Thank you for watching, guys. See you next time. Bye!